Ano nga ba ang requirements pag nag-apply ka ng Saudi? 'Di ba? Ang sabi kong number 1, passport. Okay? Bakit? Kasi bago ka magkaroon ng passport, ano na bang hinahanap pag lumukuha ka ng passport? NSO or PSA, yun yung birth certificate mo. Okay? Pangalawa, hinahanap din ang barangay clearance, police clearance, NBI clearance. Pangatlo, picture. So technically, lahat ng requirements na kakailanganin mo dito sa Saudi is nakuha mo na pagkuha mo pa lang ng passport mo. Kaya number 1 ang passport. Itong requirements na sinasabi ko sa inyo is para sa ating mga hindi professional. So ako po ay hindi professional, driver lang ako, hindi po ako nakapagtapos ng bachelor's degree. Kaya yung binibigay ko pong requirements sa inyo is yung hinanap lang sa akin ng kumpanya ko. Kaya po sa mga gustong magbalak na mag-abroad, yun po agad ang unahin nyo, passport. At yan, kung meron ka na yan, madali na mag-apply abroad kasi kampante ka ng makakalipad ka ng mabilis. Dahil ang kailangan mo na lang gawin ay pumasa sa interview ng employer at ipasa ang medical. Kung nagustuhan mo ang video ko, please follow, like, and share. Salamat!